From jobless to TikTok success, ito ay isang real-life story ni POV husband. Dad, meron isang famous TikTok star ngayon. Pangalan niya ay POV husband at pinakita niya ang life story kung paano siya nag-umpisa sa TikTok at bakit siya gumawa ng isang TikTok account. So nung umpisa, wala siyang job. Jobless siya at magkakaroon na siya ng firstborn child niya. Natatakot siya kasi kinakain na nila ang savings nila. Wala siyang mahanap na trabaho, parating rejected siya sa mga application niya. So ang ginawa niya, inisip niya, since alam niyang magaling siya magluto, gumawa siya ng isang TikTok account kung saan pinapakita niya na nagluluto siya para sa kanyang asawa. Ngayon, nag-click ang TikTok account na to at ngayon, he's earning more than 100,000 pesos per video ng mga sponsorships niya. So, Dad, ano mga lessons to learn dito sa inspirational story na to? Well, number one, never give up. No? Ibig sabihin yan kung minsan ikaw ay nare-reject o nagkakaroon ka ng mga kabiguan sa iyong mga hanap buhay o sa iyong career o sa iyong tinatahak na landas, huwag kang susuko. Never give up. Number two, always have faith in yourself. No? Ibig sabihin yan, when always have faith in yourself, huwag kang mawawala ng pananampalataya sa iyong kakayahan. At pangatlo, siyempre, never lose faith in your Creator. Na meron tayong Creator, meron tayong Panginoon na siya nagbibigay ng mga biyaya at kaalaman sa atin. At pang-apat, always be resourceful. Ibig sabihin, gagawa ka ng paraan kung saan ka pwedeng magkaroon ng hanap buhay o saan yung interest mo o saan ka pwedeng kumita. Panglima, yung pinaka-importante dito, never stop learning new skills. No? Kinakalalay ka nag-aaral ng mga panibagong kaalaman o mga panibagong pamamaraan para sa ganun magkaroon ka ng magandang kinabukasan. So, yun yung mga life lessons natin dito. Siguro masasabi natin is kung may skills ka, there will always be someone to appreciate yung skills mo. Kailangan mo lang i-present yung skills mo in a creative way. Katulad nitong POV husband, hindi siya makahanap na trabaho, pero alam niyang magaling siya magluto. So ginawa niya, pinapakita niya ang kanyang cooking skills sa mga videos at TikTok na. Ngayon, siya naman ang hinahanap ng mga tao para i-sponsor ang kanyang mga videos at yung mga creations niya. Tama yun. So, ang ibig sabihin nito, number one, kinakailangan always be creative. Also, no, kinakailangan yung being creative. Ibig sabihin like ka naghahanap ng paraan kung paano pagagandahin ang iyong trabaho, ang iyong mga produkto, iyong serbisyo, o iyong pagkatao. So, kinakailangan lagi ka naghahanap ng improvement. Kinakailangan meron kang improvement. Never stop improving and never stop innovating. Ibig sabihin, naghahanap ka ng mga bagong sistema, bagong kaalaman, bagong karunungan. So, para sa ganun, mas magandang iyong magiging kabuhayan. So, sana naman marami sa inyo ang na-inspire sa real-life inspirational story ni POV husband. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman si Michael Sain, yung dad ng bayan.